Magtatatag ang Department of Labor and Employment o DOLE ng Labor Attorney's Office upang magbigay ng libreng legal assistance sa mga manggagawang walang kakayahang kumuha ng abogado. Ayon kay Labor Secretary Francis Tolentino, bahagi ito ng Department Order No. 258-26 na naglalayong palakasin ang proteksyon sa karapatan ng mga manggagawa, kabilang sa mga bagong programa ang Workers Legal Representation Unit at Labor Justice Clinic. Sinabi ni Tolentino na tutulong ang bagong tanggapan sa mga indigent workers na may labor-related concerns at mga kaso laban sa management. Papalitan ng LAW ang Public Assistance and Complaints Unit at aakuin ang mga tungkulin nito sa pagbibigay ng legal support sa mga kwalipikadong manggagawa. Kasama rin sa plano ng DOLE ang pagtatatag ng National Academy for Labor Justice upang mapahusay ang kakayahan ng labor arbitrators at iba pang labor justice practitioners. Samantala, pinag-aaralan din ng ahensya ang pakikipagtulungan sa mga academic institutions, kabilang ang pamantasan ng lungsod ng Maynila upang maisama ang mga fourth-year law students sa supervised internship programs na maaaring makatulong sa pagbibigay ng legal services sa mga manggagawa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.